Hello, Yet. Morning. Kasi set up ko lang. Good morning, kapatid Jelen. Kasi set up ko lang. Good morning, ading. Sisi Pretty, good morning. Good morning sa inyong lahat. Okay lang. Oo. Sige lang, Sisi. Paandarin ko lang itong mga alagad ko. Salamat, kapatid. Ikaw ba yan, Donya? Si Rod? Parod-rod ka pa. Kagigising ko nga. Ganon talaga ang buhay, Donya. Ikaw ba yan? Kaya nga eh. Ginaya mo yung style kasi ni Donya Noli. Oo nga pala. Ginaya niya kasi si Noli eh. Hindi ako sanay kay Ading Balong na, uy,
Sige. Sige ating, kapsat, Zelen, thank you very much for coming. Hindi na kita naalukan ng kape. Hmm, ipepesto ko lang yung aking mga alagad. Kasi nag-play ito maghapon, magdamag. Ngayon dito naman sila sa ano, sa live manood. Sige, salamat, salamat kapatid Zelen, ingat. Sige ating, Mayor, thank you very much, Sige lang, tulog ka muna, tulog ka muna. Uy, good morning, March. Thank you very much for coming. Magandang pwesto ng camera ko.
Excuse me. Good morning, Sisan. Magandang araw sa iyo. Magandang umaga pala. Bisaya kasi. Good morning. Ba't wala kang bahay? Ba't wala kang ano? Ay, si Bisaya kasi pala ito. Oo, thank you for coming ha, Bisaya ko kasi ha. Bigyan na kita ng ano mo, damit mo ha. Wanderlust, magandang morning sa'yo. Blessed Sunday din sa'yo and your loving family. Kayong lahat po. Susan, thank you very much ha. Magandang morning sa'yo at sa mga mahal mo sa buhay ha. Hindi naman kapatid, Wanderlust, kagigising ko lang. Marge, friend, thank you ha. Oo. Bisaya kasi TV. Salamat sa pagdating. Ayan, may ano ka na. May jacket ka na. Ingatan mo yung jacket na yan at leather jacket yan, original. Oo, bagong gising lang ako. Sister Wanderlust, 1, 2, 3. Hindi ako nag-pick up ng baboy kanina kaya hindi ako naggising ng maaga. Wow! My friend, Damao Motors. Thank you very much for coming.
Sige lang, sis, Wanderlust. Sige lang, oo. Wala muna tayo kantahan ngayon. At wala muna tayong music, naglilinis tayo ng bahay, ha, mga kapatid. Pero kung mag-LS kayo at gusto nyong mag-invite sa akin anytime, oo, busy ka siguro. Okay lang, brother. Thank you for coming, ha. Oh, ganyan talaga. Siyempre, first priority natin, bro, yung trabaho natin. Kaya kung minsan din, hindi ako nakakapasyal dahil kaya ituloy-tuloy ko lang tong tuwing umagang LS ko dahil hinahabol ko yung watch time ko. Para namang masabing tituladong vlogger na tayo. Hindi ka masabing vlogger pagka hindi mo ma-comply yung requirements ni Apo YouTube. Kailangan we have to comply all the requirements to be a certified vlogger. Diba? So maraming salamat sa inyo. Today is a family day and rest day. Thank you for coming. And blessed Sunday to all of you and your loving family. For a while at magtimpla lang ako ng aking kape, ha? Mga kasama, mga kapatid sa YouTube community.
Thank you very much ha. March. Wanderlust. Thank you ha. Miles, thank you very much ha. My sister. Happy Sunday. Thank you very much for coming ha. Thank you, March ha. Thank you for coming ha. Maraming salamat. Charge mo nga itong iPad. Ayaw mag-charge. Namimili ng charger.
Hoy, Miles, mag-CR ka nga muna, baka magkalat ka pa diyan. Thank you very much ha, kapatid. Oo, sige, sige. Ah, sige, sige si-set up. Sige, i-ano natin, buti nag-ano ka, ipin nga natin. Tignan ko nga, testingin ko kasi 'pag nag-pin kasi ako, ayaw nang bumalik. Teka, papalit ako ng ano. Kasi 'pag nag-pin ako, ayaw na siyang ano, eh, ayaw na siyang ayaw na siyang mapalitan. Pero subukan natin, sige. Palablab naman yung kay ano, si Siet. Tusukan niyo pati warik. Oh, may premiere ka pala ha, kapatid ha. Eto, nandito ako. Ay. Oh, baka dala mo pa yung cellphone diyan sa CR ha, kapatid. Miles, baka dala mo pa yung ano diyan ha, cellphone diyan sa CR. Naku, andiyan pa man din si Mayet. Mamaya sabihin niya sa'yo, "Whitey pa more." Oh, 'di ba? Pero that's good. I like that. Mars, thank you very much ha, my friend. Okay lang ba sa inyo? Iwan ko lang kayo saglit. Itakbo ko lang sa mekaniko yung owner ng sasakyan. Papalit ko lang yung ano, yung tawag nito, yung LEC ng radiator. Saglit lang ha. Ang lapit lang naman. Mga 100 meters lang yung layo. Oo. Oh, sir, at magkusina din ako. Oo, sige lang. Kapatid, Yet, thank you very much ha. My beloved sister Yet ha. Pasensya ka na. Ewan ko kung may bago ka, hindi pa ako nakapasyal sa bahay mo. Pero ang alam ko, yung mga alagad ko na binigay ko rin sa inayuda ko sa mga iba, nasa iyo na rin. Yung mga iba, coming soon kasi medyo hectic yung time ko ngayon. At ako naman pare-parehas ko kayong lahat mahal. Oo, ading. Nak, Rona. Oo, ano naman 'to, every day naman 'to.
yung aking live since nung nasa butterfly pa tayo. Teka, kunin ko yung kape ko. Tapusin ko lang yung yung WH ko. Oo, wag ka magpasalamat, kapatid. That is what we call this. Yung bang dapat lang, parang ganon. Dahil walang ibang magtutulungan kundi tayo. James, good morning to you. Today is Sunday, a rest day, a family day. But anyway, thank you very much for coming to my live stream. So, look, my friend, my beloved friend, Miles live vlog. He always laughing. You know why? You ask her. Myrna Ravilas. Wow! Galing ni Ading Rona. Meron siyang alagad na. Oh, thank you very much, ha. Maraming salamat, Rona. Welcome, welcome, Rona. Thank you very, very, very big. Sis Rona, nagpalit balat ka. Yari ka, andyan pala si Yet. Sinabihan mo kaming dalawa ni Mayet ng may balat sa puwet. Katulad mo, yari ka, andyan siya. Gumawa ako pang support. Oh. Miles, my friend. Tapos ka na ba nag-CR? Ha? Dagdag din ako ng alagad mamaya. Tama, maganda naman 'yan. Wala lang akong time kaya hindi pa makalabas yung mga aking kasi ine-establish ko pa. Naghahanap ako ng mga i-upload na videos. Ayaw ko kasi patagbuhin yung ayaw ko ilabas yung mga alagad ko na walang upload. Uploadan ko muna para maging legit. Kasi sayang din. Ididikit ko sa inyo, sisipain lang ni Lolo, wala ring kwenta. Kaya i-establish ko muna para pag ayuda ko, dikit talaga. Kasi para bang inayuda ko sa inyo na wala naman akong kaalam-alam na nalagas, parang nagbigay ako sa inyo tapos hiningi ko rin, pinabalik ko rin sa inyo. Ayaw ko ng ganun.
Kaya i-establish ko muna sila para if ever, pag-ayuda ko sa inyong lahat ay talagang maisesemento ko na hindi siya mahuhulog. At ang ginagawa ko pagka idikit ko sa inyo, iayuda ko, ipapanood ko the whole video para talagang manigas yung epoxy na dinikit ko. Gano'n ako. So, thank you very much, ha. Sige, sige. Oo, kasi nabigyan mo na ako ng saging. Pero nakalista ka naman dito. Miles, nakalista ka rito, kapatid. Hindi ko lang maasikaso kasi may 4 akong saging, pero ang pagkakaalam ko naibigay ko na sa'yo yung 2. Marami pa kayo dun sa team ninyo, marami pa. Sila Susan, sila Lalane, sila Biswar, sila Sibi. Hindi ko na mababanggit yung mga iba. Pero nakalista naman kayo. Lahat ng mga gagawin kong alagad, 'pag na-establish ko, iaayuda ko naman talaga lahat sa inyo 'yan. Iaayuda ko talaga 'yan. Ayaw ko kasi yung magdala ako ng alagad na sisipain lang naman, useless. Kaya ang gagawin ko ngayon, i-establish ko muna. 'Pag na-establish ko siya, saka ko siya ididikit sa inyo at ipapanood ko siya the whole video para dikit na dikit talaga. Kasi sayang din parang nagpakapagod pa ako kung iaayuda ko sa inyo tapos malalagas lang. Di ba? Oo naman, Miles. Hindi ko naman ikaw nakakalimutan, kapatid. Basta lahat lahat ng alagad ko, aayuda ko lahat sa inyo. Baka mahilo kayo, ilipat ko lang yung aking camera. At saglit lang, iwan ko lang kayo saglit. Dadaling ko lang yung sakyan doon sa mekaniko. Lipat ko lang yung camera. Kasi baka sipain ng aso yung camera dyan Kasi natutulog dito yung mga aso ng mga anak ko, ha? Dito para mabisto na ninyo yung aking music room. Ito muna kayo. Yan, para mabisto na ninyo yung aking music room. Oo nga kaso wala lahat load ito. Yung oo nga pala. Tama ka, Yet. Tama ka. Mirna! Ay! Si ano pala yan? Si Rona pala yan.
Palayet, dalhin ko na lang 'tong moderator ko 'no? Tama ka. Dalhin ko na lang itong moderator ko para pagdating ko dun, papa-load ako. I-mute ko muna ha, saglit lang ako.
Miles, thank you ha. Golden Abroad. Nag-gising lang. Si Inday, si Agnes, Golden Abroad. Miles, thank you ha. Ayan, lalagyan natin ng ano. Ano ba yun? Ano ba yung napindot ko? Ay, dito pala. Ay, nasa bulsa ko pala yung ano, yung moderator. Ano ba yun? Ano ba yung napindot ko doon? Star Apple Hide. Ano ba yun? Paano ba ibalik yung mali yung cellphone na pindot ko? Ano ba yan? Paano ibalik yun? Star Apple was hidden by Harry Potter. Nako, mali yung napindot ko. Nasa bulsa ko pala yung ano. Paano pala ibalik yun? Remove, ano ba yan? Paano ba yan? Paano ba ibalik yun kay Miles? Sige na, thank you very much ha. Oo, nalito ako na. Mali yung ano, kasi lumabas ako, kararating ko lang, dinala ko yung sasakyan doon sa mekaniko, yung owner. Kasi gustong gusto ko gamitin yun, maliit lang siya. Kaysa dyan sa Hilux, ang laki. Ano ba yun? Paano ibalik yun na, yung hiniden niya, ano ni Harry Potter? Pindot ko lang. Ayan. Mamaya, matain na naman tong kaibigan ko. Baka dito kay Harry Potter. Ano ba yun? O, ayaw. Ayaw niya. Oh. Baba mo nga uli, Miles. Sis. Alagyan ko ng jacket, tapos si Harry Potter pala yung cellphone na nahawakan ko. Ano ba yun? Then record, remove, push user in time out. Remove as standard moderator. Ano ba yun? Anak ng teteng naman. Baba mo nga ulit. Sis, Miles, baba mo ulit. Good morning, Ann. Thank you. Apo Don Diego, thank you very much. May, thank you ha. Ngayon ka palang magkape?
Baka may donut na naman kasama yan. Ah, Brother Dick, baka may donut na naman kasama yan. Oo, sige. Sige, sige May, salamat. Oo. Sige, sige, sige. Ano ba? Nakapag-breakfast na ba kayo? Magluluto ka ba ng breakfast? Ay, good night. Ay, ganon. Breakfast, good night. Ay, oo nga pala. Pag umaga pala dito sa amin, gabi na sa inyo dyan. Oo nga, oo. Akala ko umaga pala magluluto ka ng breakfast, gising ka. So, oo. Gabi pa pala dyan sa inyo, no? Oo. Sige, sige. Tulog ka muna. Para tumaba. Ang tanong, alin yung tumaba? Specify mo lakay. Oo. Pero may kasabihan daw eh. Pag nagising ng gitna ng gabi, parang may something. Joke. Joke. 14 million in the house of Lakay Music Lovers. Maraming salamat sa inyo ha. Sunday is a rest day, family day. Thank you very much. May something. Oo nga, di ba? Pag magising ng hating gabi o madaling araw, may something. Oo. Di ba pag nagising, may something. Joke. Sinisipa yung baby boy. Oh, sabi mo, tingnan mo yung sinasabi ni Don Diego. Tama, Manong Lakay, di ba? Pag nagising kasi ang isang tao na hindi naman dalaga, may something. Joke. Baby Lucas. Tulog na kasi ikaw. Nagigising kasi si mama eh. Tignan mo, pinaghilalaan tuloy ni Tatay Lakay. Si tulog na baby boy ha, para hindi magising si mami ha. Tama, Dick, di ba? Totoo naman 'yun. Di ba? May something. Ay sus, Ginoo, kalami man. Oy! Sigurado na 'yan. Makakatulog na siya ng 5 hours, Manong Lakay. Yes.
Eh, siyempre, di ba? Wow! Lami man, uy! Giatay. Oo, sigurado yan. Makakatulog na yan ng 5 hours. Baka lumampas pa sa 5 hours. Kainggit naman, oy. Bro Dick. Kainggit naman yung matulog ng 5 years. Oh, diba? Lami, oy. Sus, sigurado giatay. Oy, kalami man, oy. Sige na, sige na. Oh. Tulog ka na. Para makabawi ng lakas. Thank you ha. Thank you. Thank you very much. Salamat. Good night ulit. Sweet dreams. Akala ko, Dick, meron kang ano? Akala ko may premier ka. Ay, subukan ko nga magpalit ng ano, ng pin. Palitan muna natin si Mayet. Nasampal nyo na ba yan lahat? Kayo? Subukan ko nga kung hindi na magloko yung pag-change ko ng ano, ng pin. Wow, salamat. Pumasok. Pero mamaya, tignan ko. Tuwing magdadalawang oras ako, ganun ang ginagawa eh. Ayaw mag-repin at tapos magre-reconnect eh. Subukan ko. Hey, thank you ha. Thank you very much. Andiyan si ano? Si First Lady May. Ay, patay ko yung ilaw. Andiyan siya. Eh, natulog uli. Babawi ng lakas. Miss Kapayapaan. Thank you very much for coming. My dearest Miss Kapayapaan. The Catty Vlogs 89. Magandang morning din sa iyo. Yes. Lahat sila, wala silang alam dyan. Tayo lang dalawa. Kapayapaan. Diba? Yan yung iingay natin pag nag-premiere sila na ano. Kapayapaan. Kat, baka hindi mo pa nasampal yan o nasa ano, nandyan sa nakabitay. Sampalin mo nga yan si Diego para magising. Baka natutulog pa eh.
Hindi, gising na yan. Nagkakape yan. With donut pa yan. Tingnan mo. Welcome, Kuya Lakay. Thank you very much, my beloved sister, Marian Official. Matay na, kapayapaan. Ay, giatay o. Sana all, daming phone. Wala, nalobat ito, nalobat yung iPad. Pinape-play ko lang sila. Cut. Sige, sampalin mo. Nagkakape yan eh. Tapos, alam mo, ang pares ng kape niya, donut. Thank you very much ha, doon sa mga nakatambay dyan, nagkakape dyan, gumagawa dyan, at natutulog dyan just to recover their, Wow! Thank you very much ha, Miss Lalay, my friend. Happy Sunday, happy rest day. Thank you very big and God bless you always. Oh, Pindan. Ate Lalay, coming from Kati Vlogs. Kati, coming from Lalay. Maraming salamat sa inyong lahat ha. Thank you very, very big. God always be with you and to your loving family. Yan. Maganda pala yung wala ako ibang pagpestuhan ng ng camera pag nag-vitamins ako. Pwede na pala and nasa isa ko back. Bakit, Lay, meron ka bang nag-LS ka ba? Sige lang, ha? Ingat ka, sis Lalay, oh. Oo. Thank you, ha? Ingat ka dyan, ingat. Oo, sige lang, oh. Salamat, ha? Thank you. God bless you always and your loving family. Sige, gawin nyo muna yung mga gawain nyo dyan, ha? Salamat.
nakakamiss talaga ang mag-sound. Pero sunod tayo sa payo ng mga kaibigan. Ako, meron palang ano. Tatagbuhin ko nga si ano. Si RCM doon. Kaya mapatumba lahat ng paracetamol lang? Tinang ilang gamot sa sipon. Ay, hindi. Hindi. Good morning, sis. Oo, nandyan, nagkakape. Donut na naman ang kasama nung kape niyan.
Ayan, sampalin mo. Andyan siya sa taas. Nagkakape. I'm done, Miles, sis, balik mo nga si yung kanina, ni Hyde ni Harry Potter. Nataranta naman ako, imbes na di tay kanina pa ako dito. Oo nga. Iya, balik mo nga. Oo, yung angel mo. Nasa bulsa ko pala yung yung moderator ko. Kararating ko kasi dinala ko yung sasakyan sa mekaniko. Mantakin mo ba naman si Harry Potter? Lalagyan ko siya ng jacket si Harry Potter. Oh, ipasok mo. Lalagyan ko ng jacket. Kanina pa ako type ng style. Ganun ba? Thank you ha. My beloved sister Miles. Thank you very much. Okay. Thank you Miles ha. Kapatid, thank you ha. Pasensya ka na ha. Si Harry Potter nung nagpindot-pindot. Mali pala yun. Ayoko nga pala. Dito pala. Sa laptop. Paano ba yun? Kalimutan. Ito pala. Mali. Dito pala. Punta muna pala ako dito. Tapos, punta pala ako dito. Tapos, sign out pala. Tapos, sign in pala. Tapos, kay Romeo pala. Hindi. Ah. Ay. Tapos, ayun na. At tapos, punta ako sa live. Ayun. Pagkakanta ka, pindutin mo yung plus sa gilid. So, Ayan. Tapos pindutin mo yung YouTube. Yan. tapos, ito, hindi mawawala. Hindi. Tira mo. Punta ka. Tapos pindutin mo yan. Ayan, pagkakanta ka. Tapos, pindot ko ulit ito. Ah. Hindi yan. Yung isang YouTube na yan, pangkanta mo yan. Tapos yung isa pang moderator mo. O, ba't umiikot dito? Dalawa yun na yan eh. Tanggalin mo yan. Yung, Tanggalin mo yan. Ito? Oo. Ito? Hindi yan. Ito? Hindi yung back. Ito? Yung back. Tapos, Mamili ka ng ano kanta mo. Huwag yung live kasi meron ka ng live eh. Na pinindot. ito. Wala na yan. Huwag mo na pinindot. Mag-search ka ng kanta mo. O, kunwari ito. Ayan. Pindutin mo. Diba meron? Tapos i-post mo muna. Post mo muna. Tapos punta ka dun sa kabila. Ito. Yan. Yung sa taas. Ito. Yan.
O di ba hindi na wala? Doon ka na lang sa isa, pagkakanta ka. Hindi pwedeng magsabay. Oo, hindi pwede. Pero pag natapos akong kumanta, Balik ka na balik ka dyan. dito. Oo. I'm very sensitive. Kiss you part of that. Ay, ito nga. Lay, thank you ha. Subukan ko nga uli mag-change ng pin. Dick, baba na kita ha. Nangangawit ka na dyan. Naubos mo na yata yung kape mo. Sila lay mo na ilagay natin ha. Paano ba yun? Miro. Yun. Oh, bakit? Miro, halika nga lang. Miro. Halika nga. Paano maglagay ng ano dito? Mag-pin. Saan ba yun? Mag-back. Saan ng back? Ito? Oh, ba't ganun? Saan ang... Dyan. Ha? Dito? Yan. Ba't Pindutin mo yung home. home? Ayun, home. Ito? Yan. Tapos balik ako rito. Hindi, meron ka ng live. Doon ka punta. Sa unang-una na YouTube. Hindi, magpipin nga ako. Ayan o. Ay, saan na yun? Papalitan ko to, ito. Itong nakapin, si Don Diego. Papalit ko sila Lay. Paano? Asa ba? Diinan mo yung pangalan niya. Kaya nga. Nasaan na ba yun? Nasaan na yun? Tignan mo nga. Dito pinapanood niya. Tapos yan laptop. Ito. Paano? Dito? Idiin ko? Paano ba ginagawa mo sa cellphone? Dinidiin ko. Diin mo rin yun. On. Tapos saan? I-right click mo. Tapos, Tapos i-pin. ha? May pin dyan na nakalagay. Wala eh. Refresh. Print. Inspect. Wala. Paano? Sa cellphone ka lang. Hindi pwede. Titignan ko na lang kung paano. Sa cellphone ka Hindi muna. pwede mag-pin dito. Hindi pwede dyan. Sa cellphone ka muna. Titignan ko na lang kung paano. Wala. Hindi ko, ano. Oh, ba't nag-ganon? Napin na yun. Tinan mo yung Lalay TV. Ha? Tinan mo yung Lalay. Wala pa nga. Ayun na. Ha? Ito. Replace pin. Oh, yan. Tingnan mo, nagpalit. Nagpalit ba? Ayun. Ay, salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nag-blue yung ano mo. Kaya- Kaya mo. Kasi, yung nung sunod-sunod na araw, bag nag-blue yan. Ay, ano na. I-refresh mo lang. Pakilablab lang si ano, si Lalay. Ngayon, Sabihin mo na lang pag may pipin ka. paano kung ano? Kakanta ka. Hindi, paano ako pupunta dun sa bahay ni Lalay? Yan o. Huwag ka dyan. Huwag mo pindutin yun. Amen na. Oh, ito nga. Hindi, Siya parang... ba yan? Oo, siya. Siya yan? O, saan ako mag ano dyan?
thumbs up. Ah, ito. Ayun. Oo. Tapos dito ako comment. Saan ang comment niya? Ayun ang comment. Taas mo. Ayun ang comment. Yung box. Ah, ito. Ay, Diyos ko. Hirap nang hindi marunong sa laptop. Good. Good job. Good. Recipe. Recipe. Yummy. Yan. O, nasaan yung comment ko? Nasaan yan? Wala naman. Ah, dito. Ah, dito. Good. Mali. Mali. Ha? Sabi ni, nung lalay, yung type daw niya yung napin ko. Kaya ito pinin ko. Yung niya. Yung link. Ay, oo, mali. I-ano mo? Okay na. Pinalitan mo? Pero sa kanya to, di ba? Oo. Sa kanya to itong Oo nga, nagko-comment. ayun yung lalay TV nakalagay. Ah, oo. Good job. Good recipe. Yummy. Tapos, pag isend ko, dito. Along, Oo. dito, tignan mo, oo ka ng oo. Oo. Ah, okay. Tapos, yung, ito, mali ito. Along, mali ito. Tama na yan, baba ka na. Saan ako? Bag. Punta ka na ulit sa live mo. Kung isa lang ba yung aanin mo? Oh, isa lang. Oo, punta ka na sa live mo. Tapos dito. Hindi dyan, punta ka na agad sa live mo. Dito. Oo. Tapos delete mo yung pangalawa. Anong pangalawa? Yung gitna. Ah, ito. Yan. Para walang ano. Off na daw, sabi ng lalay. Ah, okay. Salamat. May tutor ako rito, my beloved sister Lalay. May tutor ako rito. Ay, mabuti naman nakapag-change na ako ng ng ipipin. Yung may mga premiere diyan ha. Baba nyo at pa-love natin. Pagka may mga bisita diyan na hindi tayo, baba nyo yung link nyo para dikitan nila. Mag-in daw ako pa. Ha? Galing ng anak ko. Magaling yan. Sila yung editor ko nga. Yan yung mga thumbnails ko. Sila gumagawa yan. Ngayon, pagka tinatamad sila, tanggalan ko sila ng cellphone para mas lalong dumami cellphone ko rito. Ay, huling-huli na pala. Ah, kaya pala hindi ko makita yung yung comment ni yung sinasabi ni Mayet Long dahil nasa taas pala yung ko. Ah, okay. May may panakot pala. Oo nga. Oy, thank you very much. Good morning. Daughter Biswar. Thank you very much for coming. Kuya Lakay, ha, sabi ni Mayan. Oh, tatanggalan ko sila ng cellphone pag hindi nila ako tinuturuan. Ah, daughter, anak, Grace, magandang morning sa inyong dalawa ni Biswar ha. Maraming salamat ha. Oh, pag matulog kayong dalawa ni Demon, ganon, kahimbing ha. Pinanood ko yung tulog nyo. Ganon, para mag-gain nyo agad yung
yung ano, yung lakas nyo, ha? Sige nak, thank you very much, ha? Oo. Ganon ang matulog, mahimbing. Oo. Thank you na, Grace. Thank you. Biswar, thank you very much for coming, ha? Miles, ano, baka mamaya tinatawag ka na naman ng CR dyan, ha? Ay, dito naman na ako. Nilipat ko lang yung ano, yung camera kasi umalis ako kanina. Lipat ko na ha, huwag kayo mahilo ha. Talalagyan natin ng mic ha. Excuse me. Yan, lalagyan natin ng mic. Hello, hello. Hello, sound test, hello. Yan, may mic na tayo. Ha? Ha? Oo. Mamaya. Tapos na kayo kay, Lalay? Paki-ano na lang kay Lalay? Lalay? Oh, ano na lang? Paki-love-love naman si Lalay, oh. Ba't di ko makita dito lang? Ha? Oo. Oh, last 1 minute kay Lalay. Paki-love-love lang, ha? Welcome na, Grace. Welcome. Uy, Evie, thank you very much, ha? Sis, Evie, thank you very much. Okay, yan, oh. Paki-love-love naman ninyo na yan sa baba, yung kay Don Diego, ha? Isunod muna natin si Mayat kay Lalay, ha? Paki, ano mo lang, hindi ako marunong dito sa eh.
Umiikot lang. Nasaan na yun? Yung kay ano? Kay Mayet. Yung kay Mayet lang na ano ba? Oh, sige na, ipin mo yung si Mayet. Oh, tapos na kayo kay Lalay, ha? Ba't umiikot naman dito sa akin? Ayun, okay na. Ha? Ha? Sige, try mo lang. Okay na? Wala naman. O yun. Wow, salamat. Yet, okay na. Naka-ano na ako, naka-limang palit na ako ng pin. Hindi na nagluko. At saka, nakadalawang oras. Tignan mo nga, ilang oras na? Nakadalawang oras na. Nawala na yung hihinto-hinto siya. Ay, nagre-reconnect siya. Walang anuman po, sir. May carbonara at tempura ka. Chicks pa natira kagabi. Diba, birthday? Anak ko. Then, salad and cake. Kasaba. Hoy! Sana all! Pahingi naman dyan. Nag-birthday pala yan. Birthday ni celeb sa... Oh, birthday pala. Belated. Happy birthday, Miles, ha, sa anak mo. Nagbabak ako kasi hindi ko nakita kasi kanina. Yet, live in Canada, full watch. Dating dikit. Oh, yan, oh. OFWSG channel, thumbs up, dating dikit. Ma'am Yet, Dan Tusok, and watching pa sa short. Coming from Evie. Dan Yet, sabi ni Kismi. Guwapa. Be, Biswar, sabi ni Lalay. Mamaya. Meron nagpababa? O, sunod-sunurin mo, ha? Mamaya. Pakilablab naman si Mayet. Sa short video niya.
Ay, tapos na pala ako rito. Bakit nagbawas? Tapos na pala ako rito, Yet. Tapos na pala ako rito. Tapos, Long, erase ko ito. Tapos punta ako dito. Oh, automatic pala eh. Pag erase ko, bumalik na ako sa live ko. Pakilab-lab naman si Mayet. Sino pa yung... Sinong sunod sa kay Mayet ko? Ay, ito yata. Asan na ba yun? Ito yata yung ginaba ni Vic kanina eh. Tingnan natin. Baka hindi pa ako nakapunta dito. Ay, oo, kay Mikay. Dikit ko rin to eh, si Mikay. Ba't wala akong... Nasaan yung tamsak ko dito nung... dito sa baba. Hindi pa ako tapos dito, Dick. Yan, 14 tamsak. Upcoming pala ito eh. Premiere pala. Tamsak. Kay Mikay ito. Mikay Gaming. Sa kanya to. Dikit ko to eh. Tapos Long. Tapos na. Ay, isend ko muna na. Dito sa comment. Oh, pumasok. Ay. Wala naman. Pumasok. Oh, yun. Pumasok. Tapos, erase ko. X ko. Tapos, back ako. Ang dali lang pala matutunan tong laptop na to. Eh, dati kasi ako nagla-laptop nung ako'y nagtuturo. Tapos, nakalimutan ko. Eh, ako nga gumagawa ng PowerPoint ko eh. Na tinuturo. Okay, tapos na kayo lahat kay kay Mayet. Sino yung sunod? Si Don Diego ba o si Kismi? O sige, itin mo si Don Diego. Ibitay mo yan kasi wala, tapos na yun, nagkape. O, pakilab-lab naman si si Don Diego. Tapos na pala ako dyan, Dick. Akala ko, di pa ako tapos. Eh, nagbawas eh. Hirap nang magturo sa sa laptop. Maganda lang gamitin ng laptop pero hirap. Pero pag magamay mo naman to, masarap gamitin. Eh sa kantahan, masarap gamitin kasi madali mo lang kay dyan sa iPad na yun. Bobo ako dyan sa iPad na yun. Daan na po ako kay Don Diego. Coming from it. Salamat po. Walang anuman, sis. Thank you very much. Thank you very much, ha. Hoy, linggo ngayon, ha. Wala ba kayong date ni Lon? Wala ba
date ni Lol? Hello? My beloved kiss me. Sensya ka na, hindi tayo makasayaw. Wala tayong music at naglilinis pa tayo. Ah? Hindi, wala di, hindi pwede. Naglilinis ako ng bahay eh. Tapos, pag nag-music ako, di madudumihan na naman. Oo, tapos sadyang malakas talaga itong ano ko, music ko. Kasi, hindi ko nga ikinabit dito sa stereo ko eh. Maganda naman ang labas na eh, kung ikabit ko pa itong stereo ko. Pero pwede rin. Kaya lang, nakakabulaho dito sa mga kapitbahay pag kinabit ko tong stereo ko dito. Kasi lumalabas yung kanta. Nasa higaan lang ako ngayon, masama ang tibok ng puso ko. Wow, sana all. Nako, may kasama na ako na tumitibok ang puso dahil sa pagod ko. Kaya tumitibok. Diba? Sis May, good morning, coming from Eddie. Diba? Ngayon, para tumibok ang puso ko, magpa-vitamins ako. Kaya lang hindi ako Yun. Habang tumitibok at nagre-recover ang puso mo, kapatid. Paano ang maglagay ng kortina dito para hindi ako makita? Ay, tinuro mo na pala sa akin, pero walang lumalabas dyan na camera sa monitor ko. Okay, tapos na kayo kay kay Dick, kay Don Diego. Ay, palit naman natin si Kiss Me, ha? Salamat ha sa mga tumusok kay Don Diego, ha? Yan, tuloy-tuloy na yung palit niya, nagtitin na. Dati kasi ayaw eh. Dan, tusok kay Parikoy. Tapos na kay Ninong. Issue, don't laughing, blue mouth. Yeah? Hindi ako marunong kasi maglagay ng kortina rito sa camera ko eh. Kasi nagba-vitamins ako. Sana madagdagan 33 tusok. Kung pwede lang magdoble-doble rito eh. Gawin kong 40 yan eh, kalami man tumusok. Ay, bago pala ito, Sisi. Kiss me. 37 thumbs up. Dito ako sa bahay mo eh.
37. 33 sinabi mo, 37. Tusok. Puro paharap. Nadagdagan nga. Kung 33, nadagdagan siya ng 4. Ay, sus! Ginoo man, oy! Dalawa sila ni Maymay. Ay, Diyos ko. Naku, sino yung bakla doon sa gitna nyo? Bakla ba yan? Parang nga eh. Nakaganon siya eh. Nakaganon, oh. Food court in Singapore. Diba? Sana all. May pakwan pa sila. Galing. Rapsa. She's a marites behind us. Ay, ganon? Bading eh. Parang bading siya eh. Bakla ba yun, kuya? Lakay? Oo nga eh. Parang bakla eh. Kasi tignan mo naman yung postura niya. Nakaganon, no? Hoy, nagmamarites ako aga-aga. Tinatanggal ko lang, kapatid, yung masamang tibok ng iyong puso. Oh, what happened to you? Kiss you? Wala. Hindi, baka mamaya sabihin mo na naman, you're in love also? Oh, see? Parang nga eh, kasi masama daw yung tibok ng kanyang puso. Sana all. Picture in picture. Baka may mga premiere pa kayo dyan ha, bagong upload na video nyo ha. Pakibaba na lang. No, I'm not in love, kiss you. My heart very fast. Boom, boom, like that. Oh, see? Baka sasabog yan ha, sisi ha. Baka sasabog yan. Naku, Diyos ka. Mabuti na lang ang maging kalahati kaysa nasasaktan ng puso. Pag-sure dyan, sis May. Okay ka lang ba? Vroom, vroom, to the moon. Nag-joke ka ng sis May? Sis Evie, sure na sure. Wow! Na-in-love ka pala? Oh. Nako, pwede ako magninong dyan, Sisi May. Sino kaya yun? Oh, di ba?
bang masagwa? Nako, mapupurnada pala ang pagninong ko. Ha? Sisi May, mapupurnada yung pagninong ko kung gano'n. Kahapon ka ba? Sabi masama pakiramdam mo. Oh, see? Grace, Nat, thank you ha. Thank you very much. Makimarites ako rito. Thank you po. Thank you, thank you. Sunday morning, good vibes for Marites. O sige na, Maritesan tayo at magmamarisol din ako. Di ka sana napurnada kung nagninong din ka din sa amin tayo. Oo nga eh, late yun na, late. Kaya yung aking greetings lang ang nakarating. Pero anyway, I pray your relationship become forever and happy family. So cute, sabi ni Kismin. Oh, sis Evie, kahapon pa patapos na life ko, nararamdaman ko na. Eh, ganon. Loka itong Madam Marian na ito. Ha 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 ha, sabi ni Gray. Oh, kuya, kaya nga sis, may ano nga, nararamdaman mo. Oh, sabi nga niya, yung tibok ng kanyang puso ay bum bum bum. Oh, di ba? Anyway, if ever na don't think too much. Remember, many boy. Huh? Ha ha ha, Ma'am Grace. Mag-anak, pwede naman magninong sa si Kuya Lakay kapag nagsilang ka na. See? Pag nanganak, if God permit, pag binigyan ng anak yung dalawa na yan, sigurado ko sa amin gagawin yan sa Isabela. Kasi maganda ron, maluwag. At maluwang yung mga area doon. Too much love will kill you. Kiss me, kanta niya na. Hindi mo na siya maging ninong, maging pare ko'y. Lakay na. Ay, tay, magiging kumpare pala kita kapag ganun, sabi ni Madam Marian. Oh, there's something wrong. Diba? Whatever the link we have, appreciated yan sa akin. It's my pleasure. Oh, diba? Ma'am Grace, morning ma'am. Coming from Evie. Ha ha ha, natuwa tuloy ako. Mega love shout out sa lahat. Coming from Myrna Ravilas. Mir, thank you ha. Thank you very much ha. Salamat, Rona. Nakikinig lang. Oh, sige, gawin mo na yung mga dapat gawin dyan, ha. Ma'am Evie, nakalat naman tayo. Kaloy, how are you? Oh, saan? Di ko na naman nakita yung kaibigan ko. Nasaan? Naku, hirap talaga ng dito sa laptop. Nandiyan ba si Kaloy? Hello, Myrna. Mega love shout out. Loy, bro, hindi kita napansin ha. Nagpa-practice kasi ako rito sa laptop. Pagka mahal-mahal ng bili ko, tapos hindi ko naman alam gamitin.
Wala eh. Wala. Kiss me. Look. Yan ba? Yan ba si Kaloy? Hindi ko napansin ah. Kaloy is here. I know, Kaloy. He didn't know me. Ah, dikitan mo. Mabait yan, magsusukli yan. Kaibigan ko yan. Oh, yan, sabi ko sa'yo. Andyan pala siya. Kiss me, hindi nga. Kung hindi kayong dikit dalawa, dikitan mo. Magdikitan kayong dalawa. Bro, thank you very much ha, for coming. Hindi kita napansin eh. Nakikimarites ako eh. Kaloy is my ex. Ay, ganon? Mahina pala ako sa balita. Ha. Tanong ko nga kay Sir. Ano ba yun? Tanong ko nga kay Sir, wala rin. Dead ma si Sir Lakay. Ano ba yun? Di ko napansin eh. Kiss me ka pa dyan, Madam SJ. Oh, coming from Race. Kiss you, love is not enough about and apart. If there's way, there's no will. Oh, kiss me, okay lang po. Mega love shout out. Ito pala si Kaloy. Yan, hello Myrna, nabasa ko na. New song cover ko bro. Okay. Ano? Long? Ipalit mo naman si ano. Tapos na kayo kay Kiss Me ha? Baka nangangawit na siya dun eh. Ipalit mo lang si Kaloy. Bitayin natin si Kaloy. Faith, thank you very much for coming. Good morning. God bless you. Today is Sunday. Ayan, pakilab-lab naman si Kaloy. Ito ba bro, yung ano mo? Maganda bro Ganda. Ay naku, baka ma-CPR ako. Ganda. Good job. Maya, pagkatapos ko, tignan ko nga, panoorin ko nga yan. Baka ma-CPR ako eh. Hagip ng camera. Anong kasalanan ni Kaloy? Bakit bitayin? Excuse me. Ang pagbabalik ng matamis na nakaraan. Noksum na. Ayos Ma'am Marian, mega love shout out coming from Faith.
Mega love shout out, Sis Faye. Good morning. Sis Faye coming from Eddie. Yes, Kiss You. I know that song. Kung maibabalik ko lang. Kung maibabalik ko lang. Oh, diba? Hello, Faye, coming from Kiss Me. Pilantot na nga. Bibitayin pa. O hindi yan bro, dahilan para stop yung buhay. Go, go, go! Habang may buhay, may pag-asa. Importante, kamay buo, mata buo, isip buo. O, di ba? Sir Kaloy, Dan Tusok. Coming from Evie. Salamat, Evie Busano. Ali, pahingi akong tubig, Ali. Habang may buhay, ma-inlove ka hanggang gusto mo. Coming from Kiss Me. Bagay ang minsan, ang feelings kasi sometimes hindi mo ma-avoid to be in love. Akala ko sigarilyo na naman. Isa lang sis, isa lang. Isa lang. Oh, I need vitamins. When I'm talking and talking for a conversation. Pero which is true, habang may buhay, but don't in love in a wrong guy. Must choose single one. Pwede naman yun. Sometimes, sa ganitong edad natin, mahirap na tayong makahanap ng single na wala siyang responsibility. Mari siguro, single siya, pero meron siyang responsibility. Mga anak siguro, ganon. Kasi in our age, in our age, siguro, it depends, no? Unti-unti ko nga tinatanggal sisi yung tabako. Sometimes, nobody's perfect. We are all human to commit mistakes. But, it depends. Morning tayo ulit. Gising time. Alika. Alika at makimarites tayo. Sometimes, even a single one, or a married one, or a plural one, kung hindi siya yung forever, katulad ng sinasabi ni Dick, ni Don Diego, wala nang forever. Anyway, kasi for my point of view, I am a married and legal married. I have 3 kids
But I'm in love to my wife now. Hindi maganda yung pero I never forget my responsibility to my kids. Diba? Bakit naging, I don't think so kung forever na ako dito. Kasi mayroon na rin akong 3 anak and I love them. Siguro. Kaya inano ko lang to just because of your opinion regarding single one and plural one. Even single, those young man and young woman who are in love each other, we are not sure that there is a forever. So sometimes, mas may forever pa nga yung may mga edad. Guwapa, mega love shout out. Dan po sa nakapin, super glue. Ba't super glue? Dapat pinako mo na lang, yet. Loy, dumikit yata si sa'yo. Si Mayet. Okay. I try to stop my feelings to in love a wrong guy. Yes. Sometimes, hindi rin kasi natin masasabi na wrong guy yung kainlaban natin or whatsoever. Kasi, pag tumibok yung puso mo, ito ilagay nyo sa isip nyo itong sinasabi ko. Kapag yan puso mo ay tumibok, remember, hindi nyo yan alam kung wrong guy yan, kung right guy yan. Makikita mo lang yan na wrong guy yan o right guy yan until the end. Kasi doon mo sa gitna o sa dulo mo makikita yung malalaman na wrong guy pala yung minahal mo. Yes, of course, I have also a heart. I have also a feeling. Diba? That's why when I was in the beside of my wife, na-inlove ako rito sa kay Mrs. ngayon. Hindi maganda yung sitwasyon. So, nanatili ako sa feeling niya. So, ngayon, hindi ko rin masasabi na wrong woman siya. Doon sa dulo natin makikita or sa gitna, ibig sabihin ba, wow, tumibok ang puso ko, na-inlove ako kay Juan. Let's say, for example, na-inlove ka. How could you tell that Mr. Juan is a wrong guy to you, diba? So, Loy, thank you Bigyan. Long! Miro!
Lagyan mo ng moderator jacket si Kaloy. O, di ba? Doon, kaya nandun yung kasabihan na nasa huli ang pagsisisi dahil hindi natin alam kung wrong guy yung ating minahal. So, one tip being a boy, isang tip na advice ko sa mga babae. Sometimes, ang lalaki kasi, hindi naman siguro pare-parehas, pero sa akin kasi, ang aking pananaw, kung naging mabuti sa'yo ang partner mo at lahat ng gusto mo ay sinusunod at sinusunod mo din siya, give and take, masasabi siguro natin na hindi tayo nagkamali. Pero kung ikaw na babae, kasi ang lalaki, mapaghanap yan. Tandaan niyo yan, ha? Ang lalaki ay mapaghanap. Pero yung hinahanap niya ay laging nasa iyo, hindi mo pinabayaan, hindi mo pinutol. Wow, I don't think so na ibalin niya yung gusto niya sa iba, nasa iyo naman. O, di ba? Ito, real talk ito, sinasabi ko sa inyo kasi I am a boy. O, let's say, nung minahal kita, sample ha, nung minahal kita, bakit kita minahal? O, nung una ha, nung ligawan kita o nung napaibig kita, bakit kaya kita minahal? Ano yung bagay na bakit kitang minahal? No? So, yung iyong estilo ay minahal ko, kaya naging tayo. At binahal mo din ako dahil dun sa estilo ko. Hindi lang kasi sa panglabas na anyo, mahalin ang isang tao. Ang pinaka-importante, minahal natin sila dahil sila yon. Ngayon, kung nagbalak kayo, yung minahal natin, walang forever yon. Kung may pagbabago. Kung ano yung bagay na pinakita mo sa akin nung una kitang ligawan, kaya minahal kita dahil nakita ko sa'yo yung hinahanap ko sa isang babae, tapos nagbago ka, walang forever sa akin yun. Masasabi ko yun. Ganon. Ito, share ko sa inyo ha. Kasi, mga babae, minahal kita sa taglay mong pambihira. O, di ba? Kanta yan, pero that is true. Minahal mo siya dahil sa taglay niyang pambihira. Pero nagbago. Doon mo makikita at doon mo masasabi na wrong guy yung minahal mo. Hindi mo masasabi na huwag tayo mamili ng wrong guy sa ating sarili. No. Hindi mo pa rin makikita yon. So, ganun lang ang buhay, mga kapatid. Ang pagmamahal ay related sa sugal. So, kunwari, sa sabungan, tumaya ka kay manok na pula. Akala mo, magaling siya. Tinalo ni manok na puti. Doon mo makikita na mali yung pinili mo. Katulad sa pagmamahal yan. Doon mo malalaman na mali yung minahal mo.
Wait, Kuya Lakay, I'm going Kaloy house. I'm having breakfast over there. Sige lang, kiss me. Thank you very much. Oh, di ba? Yun lang yung mga aking payo sa bawat isa na magkaroon ng relationship. Biswar, thank you Nat ha. Thank you very much. Ganon ang doon pa lang natin makikita na mali yung minahal natin sa huli o sa gitna. So sometimes, yung mga iba, kahit na may mga anak na sila, nagtitiis pa rin sila just because sinalang-ala nila sa mga anak. Pero doon sa mga walang anak pa, na nagbago na ang isa't isa, yun ay talagang wala ng forever. Pero doon sa may mga anak, sometimes they sacrifice themselves. Huwag lang masira ang kapakanan ng kanilang anak. So, Nat, alam ko Nat ha, nandiyan ka lang ha. Thank you very much ha. Maraming salamat, Biswar Nat. Ganon yung aking pananaw sa relationship. Sometimes, ika nga tayong lahat ay anak ng Diyos. Gusto rin nating lumigaya at sumaya. But, kung hindi na talaga pwede, anong gagawin natin? Mararanasan na natin yung walang forever. Diba? So, that's it. Ganon talaga ang buhay. Sometimes, kasi nandito nga tayo sa maruming, makasalanang kalikasan. Kaya kapit lang sa Diyos, mga kapatid. Huwag makalimot magdasal at tayo ay lahat ng pagsubok ay malalampasan din natin. And at the same time, hindi naman tayo bibigyan ng Diyos na hindi natin kayang lampasan. Kasi lahat ng pagsubok ng ating mahal na Panginoon ay yung inaakala niya na kaya nating lampasan. At huwag lang makalimot magdasal. Diba? Magpakatao tayo, maging makadiyos tayo, walang pasanin sa ating balikat na hindi tayo gabayan ng Diyos. Yan ay napaka-importante sa bawat isa sa atin, ang manalig sa Diyos. Diba? Yeah. Sam, thank you very much ha. I'm done, Kaloy, sabi ni Kismi. Sam, thank you very much. Noong 19, Sam, kung nandiyan ka pa, noong 2000, 2000,
2008, 2006, 2008. Libot ko yan yung Rizal. Kung malapit ka dyan sa Tanay, sa kampo dyan, nililibot ko yan dati. Diyan sa lugar nyo. Maganda dyan eh, sa Rizal, sa lugar nyo. Diyan din si, si Barbie sa Binalunan yata yun. Yung kampo dyan sa inyo, sa Tanay. Lagi ako dyan dati. At saka doon sa malapit ba kayo doon sa rest house ni ex-president Erap Estrada? Pumunta na ako doon eh. Kasi yung aking tiyuhin na anak ni General Cano ay kinakapatid niya si Erap nung siya'y house arrest. Diba nakulong siya tapos na house arrest na siya doon sa rest house niya dyan sa Tanay, sa Rizal. Doon kami pumunta. Kasi kinakapatid ng aking tiyuhin na anak ni General Cano, si Erap. Kaya pumunta kami dyan. Pero, ewan ko kasi yung mga kamag-anak namin hindi namin naman na sila kilala dahil mula nung bata yung mother ko at saka father ko, hindi na sila nagkita-kita. Yan si Ricardo Cepeda, na artista, asawa ni Snooki. Tiyuhin kong buo yan, buong buo. Magkapatid ang nanay niya saka tatay ng nanay ko. Hindi naman si Peda apelido niyan. Screen name lang yan. Kinuha niya yung apelido ng mother niya. Anak ni General Goyan, si Ricardo Cepeda. Pinsang buo ng nanay ko. Ang kanyang ay siya mismo, magpinsang buo sila ng nanay ko kasi yung nanay niya, kapatid ng tatay ng nanay ko. Kaya lang, hindi naman kami magkakakilala kasi kinagisnan namin, hindi kami nagkikita-kita. Ganyan talaga ang buhay. Tuloy lang ang buhay kahit mahirap. Masarap ang mabuhay sa ibabaw ng mundo. Sa hirap at ginhawa. Ano ba yun? Ba't nag-exit ako? Live. Back lang tayo. Sige, Mer.
Salamat ha. Mira. Mira. Halika. Thank you very much. Tanong ako, sir, about sa music mo na malakas, na anong ginawa mo, sir? Okay. Ganito, V. Ano ba yung gamit mo, laptop? At saka yung ano mo, yung sound card mo. Anyway, kalimutan mo yun. May sound card ka. Yung sound card mo, ang kinuhanan mo ng kanta mo ay doon sa laptop. Diba? Tapos, papunta sa camera mo, sa monitor. Okay? Ngayon, doon sa laptop mo, ay doon sa sound card mo, may timpla yan. Ayan o. Yung ano mo, music mo, control mo lang. Ang gagawin mo, ganito. Kumanta ka, subukan mo lahat, dalawa. Una, magsalita ka ng magsalita. Pakinggan mo doon sa moderator cellphone. Doon sa moderator cellphone. Pakinggan mo yung labas ng sound mo. Now, kung okay yung sound mo, doon sa ano mo, sa pagsasalita mo, yung mic mo,
kakanta ka ngayon. Pag kumanta ka, kahit kalahati lang. Pagkanta mo, stop mo, saka mo ngayon i-review doon sa moderator mo. I-back mo lang yung moderator mo, tapos pakinggan mo yung kinanta mo. O let's say, naka-live ka. Ito, ngayon, kunwari ako, nagla-live ako, kumakanta ako. Eh, hindi ko maririnig yung sound ko doon sa moderator cellphone ko kasi naka-mute yun para hindi marinig. O now, di kumakanta ka. So and so, so and so, and so, and so, and so. Ngayon, mag-back ka doon sa moderator mo. Pakinggan mo yung kanta mo kung maganda yung labas ng music mo. Now, tignan mo doon kung anong mas malakas. Malakas ba yung mic? Malakas ba yung music? I-balance mo ngayon. Ngayon, pagbalansihin mo. O, kunwari doon sa ni-review mo, malakas ang mic mo. Mahina naman yung music mo. Pero maganda ang labas ng music mo, so doon ka mag-adjust sa mic. Pero kung malakas naman yung mic mo, mahina naman yung music mo sa labas, ang gagawin mo, itaas mo yung music mo, ibaba mo ng konti, ipahabol mo doon sa mic. O, kapag nakita mo yun, balanse, o, that's it. Titignan mo labas. Kasi dati ako, nikabit ko rito, itong stereo ko, ano to? Maganda tong stereo ko kasi inabot ng 100,000 yan. Kompleto yan, may mga mixer yan, saka ano. Kinabit ko dito dati. Noong ginagamit ko pa lang wala ko laptop, ginagamit ko yung iPad. Ganda ng labas. Pero, maingay sa mga kapitbahay dito. Eh, ngayon, ginawa ko, tinanggal ko yung connection sa stereo, pinalansi ko yung aking sound card. O, maganda naman ang labas. Eh, ngayon, tinugma ko, kumanta ako ng The Whole Song sa walang stereo. Kumanta ako ng isang whole song. Ngayon, kumanta rin ako ng isa na nakakabit yung stereo sa kanta ko. Eh, halos parehas na. Kung tutuusin nga, mas malinaw pa yung sa laptop lang. Hindi naman kailangan na lagyan natin ng mga stereo na malalakas, no? Depende sa balance. Diba? O, adjust mo yung mic, kanta ka muna. Pakinggan mo kung balanse yung music, yung background, at saka yung mic. Kasi baka mamaya malakas yung mic mo, tatapunan niya yung music, yung background, wala kwenta. Balance mo. Oo, sa balance. Sa balance yan, sisi. Sige bro, thank you very much ha. Salamat bro, Kaloy. O, i-balance mo lang sis. Ngayon, malalaman mo ngayon kung anong magiging outcome nung labas ng music at saka yung voice, vocal cord mo doon sa music. Doon sa ni-record mo. Mag-record ka muna, testingin mo siya, mag-record ka. Hayaan mo muna, naka-record siya. Ngayon, pagkatapos mo kumanta, tignan mo yung balance. Nung kumanta ako at ang gamit ko sa music, itong TV ko, malakas. Oo. Wala namang pinakaiba yan. Kung anong lakas ng TV mo, at saka doon sa laptop mo, ang labas niyan iisa lang. Parehas lang. Kasi hindi naman niya yung monitor at saka hindi naman yung TV ang nagsusupply ng lakas eh. Yung sound card mo.
nire-receive ni sound card yung music at saka voice mo sa mic mo, ibabato niya doon sa monitor mo. Kaya kahit gaano kalakas yan, kahit sound system yan, nagdidepende lang doon sa nire-receive ng sound card mo. Yun ang bato. Nalaman ko yan kasi kumuha ako ng technician ko rito eh. Kahit anong lakas niyan, sir, sabi niya, wala yan. Kasi dumadaan yung music sa sound card. Hindi naman ikaw kumuha dyan sa, sa stereo mo ng music, kundi dumaan sa sound card eh. Kasi yung sound card mo nakakonect sa monitor mo doon sa camera. Kaya hindi niya halik yung stereo na yan, sabi niya sa akin. So, tama. Kasi, okay, punta tayo doon na, paliwanag ko sa'yo. Yung TV mo, malakas. Tamo. Walang pinagbago yung Sisi May, walang pinagbago yun. Inilipat mo ngayon, kumuha ka ng accompanied mo sound sa laptop. Ngayon, mag-adjust ka doon sa sound card. Bakit? Yung adjustment mo sa sound card mo nanggaling sa TV, ililipat yung TV, malakas yun. Ngayon, nilipat mo sa laptop, mahina yun. Kaya mag-adjust ka ulit. I-adjust mo ulit. Nung nandyan sino ba yun? Nung kasama natin kumanta, na bisita ni First Lady. Ang ganda ng labas ng music mo Yun lang yun. Yung control sa video card. Yun lang. Testingin mo. Yung sinabi ko sa'yo. Kung nasundan mo lahat yung sinabi ko, testingin mo. Ang ganda ng ang ganda na nung labas ng sound mo nung kumanta tayo kay First Lady. Hindi ka kontento. Kahit naman sino, kahit ako. Pagka mahina ang sound ko, hindi ako kontento talaga. Ang hirap ng kumanta pagka hindi ka satisfied sa background, sa music. Maganda yung music niya rin. Pero kino-compare ko yung music niya dito sa music ko, halos parehas lang kami. Kahit hindi lang kasi ako kasi kumbaga, yung control ng music ko, kung minsan, tinatalo ng mic ko. Hindi pa kasi pumunta yung nagse-set up sa akin dito. Pinase-set up ko ito. Pabago ko pa ulit para medyo umangat pa ng konti. Okay. Madali lang. Doon sa sound card mo, meron ka naman papunta sa laptop o sa TV. Tapos doon sa line 2 o line 1, sa monitor mo naman yun. Yun lang. Pero salamat Ganun lang yung tignan mo, kahit yung kita butoy, ganda ng labas ng sound niya. Nasa control yan, nasa timpla. Okay sir, salamat sir. Walang problema sis. Ngayon, pag nag-LS ka, mo muna habang may spare time ka, testing mo muna. Timplahan mo muna bago mo isalang yung LS mo. Ngayon, kung ano yung inaakala mo na result nung
Thank you po. Thank you, thank you. Nibaw Bet. Bura. Good morning. Thank you very much for coming. And I will give you a jacket. Biro. Biro. May lalagyan mo ng jacket si Maybaw. Uy, ba't nanigas? Ayaw. Ba't ayaw na naman, Miro? Lalagyan mo na, Miro? Lalagyan mo na? Ayan o, walang jacket. Punta ka nga dito, ba't ayaw ito? Ito. Miro, halika nga dito, saglit. Kanina pa kita tinatawag. Miro! Halika nga dito. Ba't ayaw mag-click dito? Ba't ayaw? Ito? Hindi yan! Yan! Tas X mo yun. Ito! Ha? Tas punta ka ulit sa'yo. Tas okay na yun. Ayaw pa rin, Miro Miro, ayaw pa rin. Lipat na ako dito, kuya, lakay. Charge ko muna isa. Sige, Main. Thank you, ha. Sisi, ha. Miro, ayaw, Miro. Halika nga. Ba't gano'n, ayaw? Tignan mo. Ayaw mag-click. Ng mga ano dyan, kahit sino dyan, wala. Ayaw mag-click. Mag-type ka. Wala pipins naman. Doon. Sa mga tao, ayaw. Hindi. Saan? Ba't ganun? Mapipindot dyan, di mo lang set as moderator.
Pinexit ko na nga eh. Ba't ayaw? O anong dahilan na naman? Ay, alika nga dito. Anong ginagawa mo ba? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo nga? Bro, thank you ha. Jet, thank you ha. Mira! Mira!
CR kung ayaw niya. Ang galit. Paturo ka kung ayaw niya. Thank you very much ha, sa mga nakatambay dyan ha. Maraming salamat sa inyo. Uy, naglolobat na. Lobat na ang alagad. Lobat ang alagad. Thank you ah. Ang bilis maglobat ito.
Thank you po. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Saglit lang ha, mga kasama.
Saglit lang ha, susundo lang ako.
Nak, thank you ha. Biswar. Inom ka ng ano, inom ka ng yung luya, hiwa-hiwain mo, pakuluan mo, saka mo inumin. Yung kailangan yung kaya mong tiisin pa, yung parang kape ba? Maligam-gam lang. Tanggal yan yung sakit sa lalamunan. Pero ako pa. Oh! Doon na lang sa laptop. Ano mo yan? Yun. Ano ba kunin mo? Marunong ka ba gawa ng thumbnail? Hindi ako. Subukan mo nga, tapos turo mo sa akin. Subukan mo. Turo mo sa akin. Thank you ha sa mga nakatambay dyan. Thank you very much. Baka lamukin kayo dyan. Magkape kayo. Ano, Jollibee? Padalang ko kayo. Tatlo, lima yung nakatambay.
write this letter. My heart's beating much too fast for my pen.
Pa, Na, sa Netflix, yung sila Artok Bay. ano, Anong title ng Resurrection. Resurrection? Meron na ba? Meron na. Di nag-download ako ng Netflix sa laptop eh. Kasi meron ng account sa mama. B, thank you, Via. CCV, thank you very much.
Yeah, thank you ha. Sisi Yet, thank you. Thank you ha. Malapit naman na ako mag-end. Ano na lang? 8 minutes na lang. Gawin ko lang 5 minutes, 5 hours. Ewan ko kung mag-live si Sisi May ngayon. Puntahan ko nga. Wala pa. Ito may upcoming siya.
Miro? Miro? Oh, Anong date ngayon? 21. Birthday ni tita. Meron pala si ano. Meron pala si May na ano. Alauna. May 1 PM pala siyang upcoming. Yeah, thank you Yeta.
Thank you.
Thank you, thank you. I-ano ko lang, ibawi ko lang yung ano ko. Yung mga oras na nakaraan na 1 week na, dalawang oras lang yung ano ko. Oh. Dito ako, nagtamsak lang muna. Back na lang ako pagka natapos ako, ha? Donya.
Yeah, thank you ha. Ano ko na to, ibabawi ko na yung ano, yung 5 days na tigi 2 oras lang dahil nagre-reconnect. Kahit man lang maka 8 hours lang. Okay lang yet pag busy kayo ha. Meron naman akong alagad dito. Thank you very much ha. Thank you very much.
Ah,
Hindi
Thank you.